narito naman tayo sa ating lecture video sa ating algebra series. At ngayong araw ay pag-uusapan natin ang tungkol sa exponents. So, ano ang exponent? An exponent refers to the number of times a number is multiplied by itself. Halimbawa, ito yung number natin na base. At yung number of times repeated by itself ay raised by n. Ito na ang tinatawag natin exponent. So, example, ang 2, ulitin natin ng 3 beses. Bale, 2 times 2 times 2. Pwede natin ma-simplify siya bilang exponent na 2 exponent 3, 2 to the power of 3, or simpleng 2 cubed, which is equal to 8. So, ito naman yung mga laws of exponents. So, example, meron tayong 2 raised to 3 or 2 cubed times 2 squared. Pwede natin ito ma-simplify bilang 2 raised to 3 plus 2 or 2 raised to 5, which is equal to 32. Ayan. Sunod, dahil dito parehas na base, try natin magkaibang base. Halimbawa, 3 raised to 2 times 2 cube. Binaliktad lang natin yung numbers. Bale, magiging siyang 3 squared, which is 9, times 2 cube, which is 8. Magkakaroon tayo ng 9 times 8, which is 72. Sunod, meron tayong 2 raised to 5 over 2 raised to 3. Ito, magiging 2 raised to 5 minus natin sa 3, which is equal to 2 squared. Equal to sa 4. Paano kung naging negative yung exponent natin? Halimbawa, 2 raised to 4 over 2 raised to 5. Magiging 2 raised to 4 minus 5 or 2 raised to negative 1. Pwede to maging 1/2. Kanina, ang exponent natin ay isang whole number. Ano naman kung ang exponent natin ay isang fraction? Halimbawa, b exponent m over n. Ito ay magiging nth root ng b raised to m. Kung saan, itong n ang tinatawag nating index. Itong b raised to m ay tatawag nating radicand. At ang symbol na to ay yung radical. So, example, meron tayong 8 raised to 2/3. Ito ay pwede maging third root or cube root ng 8 squared. Simplify natin sa loob muna. Bale, magiging cube root ng 8 squared ay 64. At ang cube root ng 64 ay 4. Another example. Meron tayong x raised to negative 5 over y raised to negative 3 raised to negative 1/2. Ito, simplify muna natin yung denominator. Bali sa taas, x raised to negative 5 over y, multiply natin itong dalawang power, is 3/2. Sunod, pwede natin ma-simplify na ang x, since may negative exponent, ibaba natin siya. Bali magiging 1 over x raised to 5 times y raised to 3/2. So, yun ang ating answer, simplified. So, paano kung may mas mahirap na binigay? Yun. So, kailangan natin i-simplify ang quantity x squared, y cubed, z raised to negative 2, quantity raised to negative 3, times the quantity x raised to negative 3, y, z cubed, raised to negative 1/2,
all over the quantity x, y, z raised to negative 3 raised to negative 5 halves. So, gagawin natin, i-distribute muna natin ang outer exponents sa kanilang inner bases. So, magkakaroon tayo ng x, 2 times negative 3 is negative 6, y cubed times negative 3 is y raised to negative 9, tapos sa z, negative 2 times negative 3 is 6. Tapos, sa next term, yung x, negative 3 times negative 1 half ay 3 halves. Sa y, times mo lang sa negative 1 half yung exponent niyang 1, bali negative 1 half. Tapos sa z naman, negative 3 halves. Tapos sa baba naman tayo, distribute din, pares lang. Bali meron tayong x raised to negative 5 halves, y raised to negative 5 halves, tapos sa z, negative 3 times negative 5 halves ay 15 over 2. Yan, lagay tayong equal sign dito. Sunod, i-gather naman natin yung mga parehas na coefficients. Diba, sa x raised to negative 6 plus, sunod, 3 halves, tapos ang nasa babang exponent, minus negative 5 halves, kaya magiging plus 5 halves. Sa y naman, meron tayong negative 9, sunod, plus negative 1 half, tapos sa baba is negative 5 halves, bali magiging plus 5 halves. Tapos sa z naman, meron tayong 6, sunod, minus 3 halves, tapos sa baba, minus 15 halves. So, yun lang naman. Ang gagawin na lang natin ay perform ang operation ng mga exponents. Bali, meron tayong x, negative 6 plus 3 halves plus 5 halves ay x raised to negative 2. Sa y, negative 9 minus 1 half plus 5 halves ay negative 7. Sa z, ang exponent niya ay 6 minus 3 halves minus 15 halves ay z raised to negative 3. Pwede natin ito masimplify na 1 over, kasi yung mga exponents niya ay lahat negative. Bale, meron tayong 1 over x raised to 2 or x squared, tapos sa y raised to 7 at z cube. So, ito ang final answer natin. That's it. So, sa calculator, input muna natin yung mga exponents ng kada coefficients. Kunin natin ang exponent sa x. Bali, sa una meron tayong 2, tapos multiply natin sa negative 3, plus sa sunod na term, meron tayong, add natin, meron tayong negative 3, exponent negative 3, times negative 1 half. Tapos sa baba naman na term, ma-minus natin. Bali, meron tayong x raised to 1, ilagay na natin yan, times negative 5 halves. So, ang lalabas ay negative 2, which is yung exponent natin sa x sa final answer. Sa y naman, ang exponent ng y sa taas natin, yung unang y, ay 3. Multiply din natin sa negative 3. Sunod na term is yung 1 times negative 1 half. Sa baba, ma-minus na natin yung yung exponent ng y, which is 1, multiply din natin sa negative 5 halves. Yan. Malang kakalabasan ay negative 7. Yun din yung exponent ng final answer natin sa y. Sa z naman, meron tayong negative 2 times negative 3 plus sunod na term, which is 3, multiply natin sa negative 1 half. Oops. Tapos, sa baba naman, bali ma-minus natin sa negative 3 times negative 5 halves. Kaya ang lalabas, negative 3.
which is yung exponent din natin sa final answer para sa Z. So that's it mga ka-Shift Solve. Salamat sa panonood ng aming video. Don't forget to hit the like button below and click subscribe to get more videos on our channel. So that's it.